Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang pinako ang mga binti at braso ni Protasio upang hindi na yon tuluyang makawala sa kanyang pagkakahawak. Alam niyang mas malakas ang pamako niyang taglay kapag nakahawak siya sa nilalang, kung kaya't nawala sa isip niyang ito ay bitawan. Dahil sa kanyang ginagawa, panay naman ang pagsisigawan ng mga aswang sa paligid sa kadahilan ng kitang-kita nila ang papabulusok na sibat sa himpapawid. Sa puntong yon, tanggap na ni Maximo na kasama niyang mamamatay si Protasio, subalit hindi ito pinahintulutan ng tikbalang. Bago pa man lumapat sa kanyang katawan ng sibat ni Ahum, mabilisan siya nitong naitulak papalayo sa lugar na siyang naging sanhi para pumalit ang tikbalang sa kanyang posisyon. Sa pagtarak ng sibat sa katawan nito, kitang-kita ni Maximo ang pagsuka ng dugo ni Protasio habang pinipilit na makawala sa pagkakahawak ng tikbalang. Ginoong Maximo, pakisabi kay Tandang Alejandro na masaya ako sa kung ano ang aking naging desisyon at kinahantungan ng buhay ko. Tumakas ka na. Pangalagaan mo sana ang pinaka-iniingatan kong kayamanan. Wika ng tikbalang habang dahan-dahang naaagnas ang kanyang katawan. Matapos nitong makapagsalita, buong lakas naman yung sinaksak sa dibdib ni Protasio at kasabay nito ang mabilisan niyang pagtayo sa harapan ni Maximo. Pagsilay ni Maximo na meron pa itong lakas para lumaban, mabilisan naman niyang kinuha ang sibat ni Arkanghel at buong lakas itong itinarak sa lupa bago ibato sa noo ni Protasio. Dahil sa pangyayaring yon, tuluyan ang nawala ng buhay ang pinuno ng mga aswang kasama ng tikbalang na kanyang kaibigan. Sa pagkamatay nito, doon pa lamang nawala ang sumpang binalot niya sa mga banakon na siyang nagbigay sa kanya ng hindi masukat na pagkabahala. Alam niyang hindi matatawaran ang galit ng mga ito, lalo pat marami-rami sa mga banakon ang namatay dahil sa usal na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin na ni Maximo ang paglapit sa kanya ng mga nilalang habang nag-aangil. Ang iilan sa mga ito ay dumakot na ng sandata sa ilalim ng lupa, hudyat nagagawa yun ng hakbang para paslangin niya. Dahil sa wala na siya noong pagpipilian, kung kaya't hinarap niya ang mga ito kahit siya ay nanghihina na ng husto. Mas ninais ni Maximo na lumaban kahit wala siyang nakikitang pag-asa, nang sa gayoy hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang buhay, hindi siya mabansagan bilang isang duwag na mandirigma. Maya-maya pa, buong lakas naman niyang tinawag ang kanyang mga sibat nang masipat niyang lumusob ang iilan sa mga banakon na naroon sa paligid. Pagsilay niyang ilang dipa na lamang ang layo ng mga ito, bigla na lamang siyang napaatras sa kadahilan ng ramdam niya sa kanyang sarili na hindi niya kakayanin ang mga nilalang. Bagaman nakakailang hakbang na noon si Maximo, patuloy pa rin ang pagpapalipad hangin niya ng mga usal sa paligid upang magsilbing pangunahing depensa laban sa mga banakon. Ngunit dahil sa ginawa niyang yon, tuluyan na siyang bumagsak sa lupa dahil sa kawalan ng lakas ng kanyang katawan. Nang masipat naman ng mga nilalang ang kanyang pagbagsak, animoy nagwawalang hayop ang mga ito habang nananakbo papalapit sa kanyang kinaroroonan. Alam ni Maximo, yun na ang katapusan ng kanyang buhay, subalit laking gulat na lamang niya nang biglang umanib sa kanya ang naiwang pangkat ni Protasio. Buong lakas siyang nakipaglaban sa mga banakon nang sa hindi malamang dahilan. Ang iilan sa mga ito ay dali-dali siyang hinila papalayo sa lugar upang patakasin. Tumakbo na kayo, Ginoo. Kami na ang bahala rito. Tinalo niyo ang aming pinuno. Kaya ngayon, nasa ilalim na kami ng inyong pamamahala. Sino man sa mga nilalang na nasa lugar na ito ang magbabanta sa iyong buhay, kikilalanin namin bilang mga kaaway.
wika ng isang gabunan. Matapos itong marinig ni Maximo, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat habang paika-ikang naglalakad papalayo. Dahil sa proteksyong ibinigay ng mga ito sa kanyang sarili, kung kaya't nagawa niyang makaligtas sa digmaan. Pagod, gutom, at sakit ng katawan ay bumalot na noon sa kanyang sarili, ngunit hindi yun sapat para siya ay mapigilan na makalabas ng gubat. Bago sumapit ang bukang liwayway, narating na nga ni Maximo ang labasan ng gubat. Nang hindi na niya makayanan noon ang kanyang sarili, bigla na lamang siyang bumagsak sa damuhan ng wala ng malay. Ilang oras lang ang lumipas, natagpuan niya ang kanyang sariling pasan-pasa ng baboy ramo na kasalukuyang tinatahak ang daan pabalik sa teritoryo ng mga kakarma. Hindi na noon umalma si Maximo sa hayop na pumapasan sa kanya dahil alam niya sa kanyang sarili na maaaring nasipat nito ang ginintuang buhok na kasalukuyang nakadikit sa kanyang anit. Masakit mang isipin na namatay ang kanyang kasangga sa digmaan, masaya naman siya kahit papaano dahil kahit patay na ito, nagagawa pa rin siya nitong matulungan. Kinahapunan, narating na nga ni Maximo ang tahanan ng kanyang maestro. Masaya siya nitong sinalubong sa kabila ng hindi makilala niyang pagmumuka. Maximo! Ayos ka lang ba? Bakit ganyan ang iyong itsura? Anong nangyari sa iyo? Bungad na tanong ni Manong Alejandro. Maestro, kasamang namatay ni Portasio ang kaibigan ko. Umiiyak na sagot ni Maximo. Nang marinig ito ni Manong Alejandro, ninais muna siya nitong gamutin bago ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Nagbigay din siya ng abiso sa mga kakarmang naroon sa kanyang bahay para ipatawag si Rakim sa lalong madaling panahon. Bagaman labis-labis ang kanyang pagkaawa sa kanyang disipulo, pinilit niya pa ring tatagan ang kanyang sarili para magamot ito. Hindi na muna niya inalam ang nangyari sa pugad ni Portasio sa kadahilanang ang mahalaga para sa kanya, malayo sa panganib si Maximo. Makalipas ang 2 araw, kahit papaano naging maayos naman ang kanyang kalagayan. Panatag naman noon sila Manong Alejandro na gagaling ito dahil sa ginamit na niya ang lahat ng malalalim na aral sa panggagamot. Nang dumating sa puntong medyo nakakatayo na si Maximo, doon na siya marahang kinausap nila Manong Alejandro ukol sa mga nangyari. Sa pag-alala niya sa mga pangyayaring naganap sa pugad ng mga aswang, hindi niya noon maiwasang maging emosyonal dahil sa ginawa ng kanyang kaibigan para mailigtas ang kanyang buhay. Halos sa bawat pagsambit ng kataga noon ni Maximo, sinasabayan niyo ng luhang katumbas ang kanyang pagsisisi at paghihinagpis. Huwag mong sisihin ang iyong sarili sa mga nangyari, Maximo. Kagustuhan ng Panginoon kung bakit namatay ang kasangga mo. Tandaan mo, hanggat hindi pa kagustuhan ng Diyos, mananatiling buhay ang isang tao o ano pang nilalang na naninirahan sa mundo. Magpakatatag ka, sapagkat tayong lahat ay darating sa puntong yan. Panahon lang ang magiging saksi at basihan. Wika ni Manong Alejandro habang seryosong nakatitig sa kanyang disipulo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kahit papaano'y nahihimasmasan na ang damdamin ni Maximo. Napakalaking tulong para sa kanya ang mga payo ni Manong Alejandro sapagkat yon ang nagiging ilaw sa kanyang madilim na kaisipan. Kinahapunan noong mismong araw, nagpasya si Maximo na tumungo sa baryo ng mga kakarma upang aliwin ang kanyang sarili. Bago niya tinahak ang daan patungo sa baryo,
Mariin namang ipinagbigay alam sa kanya ni Manong Alejandro na iwasan niyang makialam sa kung anuman ang ginagawa ng mga kakarma sa kanilang lugar. Maaari kasing sa kanyang paglilibot, makasalubong siya ng mga ordinaryong tao na kasalukuyang ginagamit nila Rakim para mapalakas ng husto ang kanilang mga sarili. Hindi naman yun gaanong tinututulan ni Manong Alejandro, gawa ng alam niyang para din naman yun sa kanilang hukbong naghahanda para sa digmaan. Bagaman tutol sa ganoong gawain si Maximo, ninais na lamang niyang ipagsawalang bahala ang lahat alinsunod sa utos ng kanyang maestro. Animoy sa pagbalik niya doon sa kanilang lugar, hindi niya maiwasang ituring na kalaban ang lahi ng mga kakarma. Napag-isip-isip niya kasi noon na kung totoong mga ordinaryong tao ang tinutulungan nila, hindi maaaring magkaroon sila ng mga kaibigan na ito mismo ang lumalabag sa kanilang mga pinaniniwalaan. Sa pagdating niya sa baryo, nasipat ni Maximo ang mga taong humihingi ng tulong na kasalukuyang nakakulong sa hawlang nakatago sa loob ng isang bahay. Sa sobrang dami ng mga ito, halos hindi na yun magawang mabilang ni Maximo. Nasipat niya ring wala ng mga anino ang mga ito, kung kaya't paniguradong hindi na yun magtatagal. Dahil sa kanyang mga nakita, labis-labis ang kanyang galit sa mga kakarma sa kadahilan ng hindi nila kailangang pumatay ng mga tao para mapalakas ang mga sarili nila. Alam niyang naghahanda sila sa paparating na digmaan, subalit hindi rason ang ganoong gawain. Nang dumating na sa puntong hindi na niya maatim ang kanyang mga nakikita, walang pagdadalawang isip niyang inundaya ng sibat ang mga kakarmang nagbabantay sa kulungan ng kanilang mga bihag. Alam ni Maximo na malaki ang magiging kabayaran ng kanyang ginawa, subalit hindi niya na yon gaanong inisip. Matapos ang mga pangyayari, paisa-isa namang nagsidatingan ang mga kakarma upang tingnan ang gulong nilikha ni Maximo. Pagdating nila sa lugar, kitang-kita nila noon ang disipulo ni Manong Alejandro na kasalukuyang hawak-hawak ang isang kakarmang wala ng buhay. Ginoong Maximo, bakit mo ginagawa ang bagay na ito? Ano ang kasalanan ng aming mga kapatid para sila'y patayin mo? Nakalimutan mo na ba? Sa ating hanay meron tayong paglilitis sa kasalanan ng bawat isa. Kung may maling nagawa, iwasang magpasya ng basta-basta. Wika ng isang kakarma. At sino ka para diktahan ako sa ginagawa ko? Sa sobrang pagmamagaling ninyo, hindi nyo na nakikita ang trosong nakabalagbag sa inyong mga mata. Bakit kayo nagpapahirap ng ganito karaming tao? Nanggigigil na tanong naman dito ni Maximo. Nang marinig ito ng kakarma, wala na itong nagawa kundi ang tumahimik habang maiging pinagmamasdan si Maximo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa isang kakarmang dumating nang masipat niya yung nag-aangil habang dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Sa pagtakip ng ulap sa araw, naging hudyat naman yon para sa kakarma na sugurin si Maximo. Hindi na nito naisip ang kanilang pinagsamahan dahil sa galit nitong naramdaman. Nang masipat naman ni Maximo ang ginawa ng nilalang, tanging pagngisi lang naman ang kanyang nagawa habang marahang itinataas ang kanyang kalasag at dahan-dahang tinatawag ang kanyang mga sibat. Bago pa man makalapit ang kakarma sa kanyang kinaroroonan, bigla naman yung bumulusok sa kanyang harapan ng buong lakas niya yung asintahin ng kanyang sibat. Sa sobrang lakas ng pagkakabato doon ni Maximo, tumagos yun sa balikat ng kakarma na siya namang labis na ikinagulat ng lahat ng nilalang na nagmamasid. Huwag kang pangahas! Baka nakakalimutan mo. Minana ko na ang lahat ng karunungan ni Maestro Alejandro. Kaya ko kayong lipulin lahat kung ito man ay nanaisin ko. Wika ni Maximo
habang dahan-dahang nilalapitan ang nilalang. Nang akmang tatayo pa ito, bigla naman niya yung inundaya ng sibat na siya namang mabilisan itong ikinamatay. Dahil sa kabangisang ipinamalas noon ni Maximo, hindi na iwasan ng iilang kakarma sa paligid na dumistansya. Pagbalik ng sikat ng araw sa buong lugar, ay siya namang pagdating ni Manong Alejandro kasama si Rakim. Bakas sa pagmumukha ng pinuno ng kakarma ang hindi nito pagkatuwa dahil sa kanyang ginawa. Alam ni Maximo na nagtitimpi lang noon si Rakim, lalo pat naroon ang kanyang maestro. Ilang minuto pa ang lumipas, kahit papaano'y dahan-dahan namang kumalma ang tensyon sa buong paligid. Si Rakim noon, pinilit na patawarin si Maximo sa kabila ng ginawa nito. Ayon kay Rakim, walang saysayang pag-aaway sa loob ng kanilang grupo, lalo pat meron silang pinaghahandaang digmaan. Labis din yung humingi sa kanya ng paumanhin sa mga bagay na ginawa ng kanyang mga kapatid. Matapos niyang marinig ang lahat ng saloobin nito, nagpasya si Maximo na itigil na ang kanyang ginagawa alinsunod sa nais ng kanyang maestro. Ilang ulit na kasi siya nitong sinabihang itigil na ang kanyang ginagawa dahil masyado lang siyang nalulunod sa galit. Maya-maya pa, wala na ngang nagawa si Maximo kung hindi ang huminahon. Sumang-ayon din siya na wag nang pakialaman ng mga bangkay ng mga kakarma kapalit ng pagkalaya ng mga inosenteng nakakulong sa hawla. Nang marinig ni Maximo ang pagsang-ayon ni Rakim, dahan-dahan naman siyang lumapit sa kanyang maestro. Seryoso niya yung kinausap ukol sa mga bagay na kanyang nakita, gawa ng para sa kanya, hindi na tama ang ginagawa ng mga kakarma. Maestro, alam niyo hubang tungkol sa mga taong nakakulong dito? Tanong ni Maximo sa kanyang maestro. Hindi ko alam yan, iho. Walang ulat na ibinibigay sa akin si Rakim ukol sa bagay na yan. Akala ko masasamang tao ang kanilang dinadala dito sa baryo, kaya naging panatag ako. Pasensya ka na. Marami lang akong pinagkakaabalahan sa kubo. Sagot naman dito ni Manong Alejandro. Nang marinig ito ni Maximo, hindi naman siya nagduda sa kanyang maestro, gawa ng bakas sa pagmumukha nito ang pagiging totoo sa kanyang sinasabi. Alam din niyang wala siyang karapatan na tanungin ang mga salaysay nito, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na may katandaan na din si Manong Alejandro. Naisin man ng matandang kalabanin ang hukbo ni Rakim, aminado si Maximo na madali itong magagapi ng mga kakarma. Sa pagsapit ng gabi, naisaayos naman nila ang sigalot ng kanilang mga panig. Kagaya ng nais ni Maximo, pinalaya ang mga taong nakakulong sa hawla kahit burado na sa katawan ng mga ito ang kanilang mga anino. Wala namang magagawa ang mga kakarma sa bagay na yon, gawa ng wala silang alam na lunas para pabalikin ang mga aninong kanilang ninakaw sa kanilang mga biktima. Bagaman may konting pagtatampo si Rakim, patuloy pa ring nagbabantay sa kubo nila Manong Alejandro ang iilan sa mga pinagkakatiwalaan nitong mga tauhan. Hanggat hindi pa tapos ang nakaambang panganib sa kanilang lugar, iniwasan nilang talakayin ang mga bagay na nagbibigay lamat sa kanilang mga relasyon. Habang lumalalim ng lumalalim ang gabi, panay naman ang pag-iikot ng pangkat ni Rakim sa buong paligid. Iniwasan muna nilang pumanhik sa bahay ni Manong Alejandro para naman hindi sila magkagulo. Sila Maximo naman noon nagpapahinga sa labas ng kanilang kubo habang naghihintay ng ulat mula sa mga mensahero. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-akmang papasok na silang dalawa sa kanilang silid. Dumating ang isang pangkat ng mga kakarma na kabilang sa pamilya ng mga kakarmang pinatay ni Maximo noong umaga. Nag-aangil ang mga ito
habang patuloy na pinagmamasdan sila Maximo. Sa puntong yon, agad naman nilang napagtanto na paghihigante ang pakay ng mga nilalang kung bakit ito pumunta sa kanilang tahanan. Dahil sa pangyayaring yon, mismong si Manong Alejandro na ang kumaharap sa mga kakarma upang maipakita sa mga ito kung sino ang kanilang binabangga. Ayon kay Manong Alejandro, hindi siya makapapayag na babuyin sila ng mga kakarma lalo pat naroon yon sa loob ng kanyang tahanan. Kung paghihigante ang kanilang hinahangad, paghihiganti din ang kanilang matatanggap. Sa pagsilay naman ng mga kakarma kay Manong Alejandro na kampanting naglalakad papalapit sa kanila, mabilisan naman yung sumugod at walang pag-aalangan. Dahil sa ginawa ng mga nilalang, napilitan si Manong Alejandro na tawagin ang kampilan at kasabay nito ang mabilisan niyang pagtaga sa mga kakarma. Lahat ng tinamaan ng kampilan ni Rahab Balinsusay ay bigla na lamang naagnas, hudyat ng kapangyarihan nitong nag-uumapaw sa bawat talim. Halos minuto lang noon ang lumipas nang tuluyang malipol ni Manong Alejandro ang mga nilalang ng walang kahirap-hirap. Ang mga mensahero noon ni Rakim na nagmamasid sa gilid ng kubo, hindi nakagalaw dahil sa ipinamalas na kakayahan ng maestro ni Maximo. Maya-maya pa, bigla namang dumating ang pangkat ni Rakim na animoy hindi makapaniwala sa mga nangyari. Para patunayan na inosente ang magmaestro, mismong ang mensahero nito ang naglahad ng totoong nangyari sa lugar. Rakim, pagsabihan mo yang mga kapatid mo. Bakit pati ako ay nais nilang kalabanin? Ano ba ang gusto nilang patunayan sa akin? Bukas na bukas, nais kong iharap mo sa akin ang lahat ng kauri mong may tinatagong galit sa amin ni Maximo. Huwag mong hayaang lumala pa ito kung ayaw mong makakita sa hinaharap ng mga kapatid mong namamatay dahil sa kanilang mga kagagawan. Seryosong wika ni Manong Alejandro kay Rakim. Nang marinig ito ng pinuno ng mga kakarma, wala na yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Aminado naman kasi itong tama lang ang ginawa nila Manong Alejandro, lalo pat nagkaroon ng pagbabanta sa kanilang mga buhay. Kahit labis-labis na ang pagkahiya noon ni Rakim, kinapalan na lamang niya ang pagharap sa kanyang mga kaibigan para maisaayos ang pagkakamali ng kanilang angkan. Ayon kay Maximo, na kung kay Rakim lang wala siyang masasabi dahil mabait ito. Ngunit kahit anuman ang kabaitang ipinapakita ng isang pinuno, nasisiguro pa rin ni Maximo na hindi nito kontrol ang kaisipan ng kanyang mga miyembro. Hindi din yun sapat na dahilan para sa kanila upang kagalitan si Rakim at ituring yon bilang isang kaaway. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man tumitirik ang araw sa kalupaan, tinipon ni Rakim sa harapan ng bahay nila Manong Alejandro ang lahat ng kanyang mga kapatid. Isa-isa niyang tinanong ang mga ito kung sino sa kanila ang may galit sa magmaestro upang mapag-usapan yon ng maayos at mahinahon. Paulit-ulit niyang inilahad sa mga ito na walang silbi ang paghihigante sapagkat wala itong kapangyarihang mabago ang mga tapos nang mangyari. Mga kasama, naparito tayo sa bahay nila Ginoong Alejandro para ilahad ang mga hinaing ninyo. Kung sino man sa inyo ang may galit kay Ginoong Maximo o sa kanyang maestro, ilahad nyo na rito. Pag-usapan natin ng maayos. Hindi na tayo iba sa bawat isa. Wika ni Rakim nang tumahimik na ang lahat ng kanyang mga kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, lumabas na rin sila Maximo para tingnan ang kasalukuyang nangyayari sa loob ng kanilang tahanan. Pagsilay nilang naroon ang lahat ng mga kapatid ni Rakim, binigyan nila yon ng panahon para mailahad ang kanilang mga hinaing. Mahirap mang sabihin pero
Yun talaga ang nais mangyari ni Maximo. Sa pagpapatuloy ng pagtatanong ni Rakim, may iilan sa mga kakarma ang hindi napigilang ilahad ang galit nila. Ayon sa mga ito, hindi katanggap-tanggap ang ginawa ni Maximo sa kanilang mga kapatid, lalo pat tagabantay lamang ang mga ito. Mariinding ipinagdiinan ng mga kakarma na walang kaalam-alam ang kanyang mga pinaslang ukol sa mga taong kasalukuyang nakakulong sa lugar. Dahil sa sinabi ng mga ito, hindi naman nila maiwasang magkagulo hanggang sa dumating ang pagkakataong tumaas na naman ang tensyon sa paligid. Sa pagpapatuloy ng kwento, darating ang mga ruha sa teritoryo nila nang hindi nila natutunugan. Okay, medyo nakakatakot yung mangyayari kasi wala silang depensa eh. Anong gagawin nila? Tas biglang nandun yung mga ruha. Ang masakit pa nito, nagtatalo-talo pa sila. Kaya abangan nyo na lang kung ano yung susunod na mangyayari. Sunod kagad natin yung 30. Yun lang. Salamat.